everyone, welcome to my channel, I'm Cheryl Nandito kami ngayon lumipat sa Jams Resort dito sa Ilosin, Sorsogon, Bicol Province. Dahil nga, my brother recommended this place para sa bisita. Para kay hubby sa bisita namin. Galing American. He's an American. His name is Mike. So this is recommended for him, for us, para sa comfortable na pag-stay niya dito sa Bicol, dito sa aming bayan ng Ilosin, Sorsogon, Bicol Province. So, I will tour you para makita niyo yung place kasi para sa akin, maganda talaga to. And nagustuhan naman ni Mike. So, ayan. Let's see. This is the big one. Natutulog pa siya. Still sleeping. So, the dishwashing, the lababo, and then the CR. It's good. CR, and then pwede magluto dito. So ayan, pwede siyang magluto sa sala. And then, pwede siya mag-video okay. Ayan. Kanta-kanta. Pwede magkanta-kanta. Yan, may BB Love, Gab. Tapos, ayan. Fridge. So, maganda. Beautiful place. Ayan. Maganda yung lugar. So beautiful. Ito yung labas. Niya. So, dahil nga nagtatrabaho dito yung kapatid ko. So, hindi pa talaga siya tapos. Kaya lang, sabi naman, para mapagkakitaan naman kasi temporary. Kasi nga, mag-stay naman siya dito. Almost 1 month. Para sayang naman ang room na to. So, naka-discount kami. And salamat sa may-ari nito. Thank you, shout out po. And then, salamat sa mabait yung dito, yung mabait yung mga staff. Very helpful. Kung may kailangan, laging nandyan. So, sobrang very hospitable. Ayan, tingnan po natin yung labas kasi maganda po talaga. Very recommended place sa mga gustong mga magbakasyon dyan. So, this is for you. Hindi siya masyadong kamahalan pero worth it yung para sa mahal man, worth it man yung bayad nyo pala. Sa mga may pera pala, hindi siya kamahalan. Pero sa amin, mga lang. Worth it yung bayad nyo. Worth it yung bayad nyo sa bakasyon. Pag magbabakasyon kayo, get together, family gatherings, mag-unwind muna, ganyan. Bakasyon. So, ayan. Tingnan natin yung labas. So, maganda. Ganda yung labas. Beautiful. Ayan. Very refreshing. Another rooms. Beautiful. Ayan. The flowers. Two beautiful flowers. Beautiful. Wow. Very clear water. So clear water. Ganda. Look.
Beautiful. Oh my God. This is the Volcan Bulusan. This is the no, like the mountain, but it's the Volcan Bulusan. Very beautiful. One of the beautiful place here. We call is it having a star. Beautiful. That's it. Dere nagano ako nagpicture. Nag-video. So that's it po. Thank you so much sa panonood. So gala-gala kami sa sunod. Thank you so much for watching. God bless. See you next video. Thank you. So subscribe, like, and subscribe. Thank you guys. I will buy the because I make the for breakfast while they are sleeping. Bye bye.